Ana, tinaginanab mo tatakalas taog. Ana, ginanab mo, pakas kantuki, hindi tatagarodo, niya nagangganab mo tata. Man, hindi ka pa papalangguada na po. Apo, pinagsasaro no, nga talagan. Kitan taman tilas tug mo, bingkan, di kantukit nga. Agaw, kaya na ako na damay. Sige, apo nalaka ko na damay. Basic ko na naglamis, tulo mo na yan. Okay, tanta tilas tug mo madamdaman, di ka nga bari-bari-bar nga agawin. Apo'y sala-sala na, wan latige, biduin nyo. Takitaan apo. Wain man pala di tinagay mo gumadin. No di kanto ki binalsigan luko. La takita man tilas tug mga tumagay. Po agapir taban pare. Kung naman di may samat ala sige banat lata. Apir kayo tagapir. Apir rin yung madamdama daytan takitantag. Baribar madamdama gawin daytoy. Unaklangan lakitain nyo, buyain nyo. Abawan, idigus mo man. Agpalangwad ka madluko. Takitaan, dati pangas mo. Lawan, apawan. Nagado nga pangas mo ni tagay mo. Hangka nga pumalangwadan. Tanay bus na kidney mo luko. Apaw po naragsakan di luko. Lawanan, last tali magasot mo. Takitaan, tatilangwan mo. Kitain tanton, makasarsara ka kini bakit mo? Ana, tinaginanab mo tatakalas taog. Ana, ginanab mo, pakas kantuki, hindi tatagarodo, niya nagangganab mo tata, naiayam na kan. Dahil tati palangod mo, beng, kung kunakon. Kayang pa ito magder, luko. Payatandakan sa langanan ka, mapatugaw ka, nawang ka, dahil tati pangas ka, gininuman. Gusto mo ba kumita ng pera kahit wala kang nilalabas na pera? Eto, turuan kita. Yun, so ito nga palang Epoch Game mga ganggang. Pero bago mo ito malaro, kailangan mo munang i-download yung nasa link ko na nasa baba. Pagkatapos nyo ma-download mga ganggang, at ayan na, magre-register na tayo. Bale, ang ilalagay nyo pala na referral ID ay yung nasa screen. Tapos kapag nakapag-register na kayo, ayan na mga ganggang, madami tayong pwedeng paglaruan dyan, pwedeng pagkakitaan. Pero ang favorite ko dyan na laro ay yung Mines. Bale, ayan na nga, sinubukan ko ng tumaya ng 10 pesos. Bale, simple lang naman ang mechanics ng laro. Kailangan mo lang iwasan yung mga bomba, mga ganggang. Kagaya po ng ginagawa ko ngayon. Nakadepende na lang po sa inyo kung paano nyo didiskartehan at paano manalo dito. So, bale, ito na nga yung sinasabi ko kanina sa inyo mga ganggang na pwede kayong kumita dito ng pera kahit wala kayong nilalabas na pera. Punta lang kayo dito sa Be Our Agent, tapos ayan na yung commission nyo. Pwede kayong kumita kasi dyan kasi may commission kayo. Pindutin nyo lang yung may referral, tapos pindutin nyo yung promotion link. Ayun ang pindutin nyo. Tapos pwede nyo isend sa mga tropa nyo. Pag dinownload nila yon, kikita na kayo agad ng pera. So ganun lang ka basic kumita ng pera dito. Para naman sa mga gustong maglaro, eto para sa inyo. Sa mga gusto namang magsugal dyan mga ganggang, ganito lang ka basic mag cash in dahil may Gcash dyan, may Maya at iba pa. Bale, kailangan mo lang pala dito i-bind yung Gcash account mo. Sa mga nasabi ko naman kanina magko-commission kanina, ay i-bind nyo lang din ang account nyo sa Gcash para ma-withdraw nyo. Pero bawal ito sa bata. Sa mga gustong maglaro, play responsibly at gustong mag-commission, galingan nyo. I-send nyo sa mga tropa nyo. Ganggang sa inyo.